Magandang araw! Magandang araw, Mami. Aba, katabi mo yata yung mga kapatid nating mga baka. Oo, magluluto tayo ngayon ng bulalong nilaga. Bulalong nilaga? Eh, kala ko lang ba may bulalo at nilaga? Di ba separate yun? Hindi, kasi ang bulalo, yung may utak sa gitna. Ah, yan na ba may yung mga buto. yun? Ayan, oh. Beef shank yan. Oo. Ngayon, ito, beef short ribs lang ito. Na panglaga dapat. Ano bang diferensya ng bulalo at nilaga, Ma, sa mga nagtatanong? Ang bulalo kasi, ito nga beef shanks, nalalagyan lang nila ng paminta at saka pakukuluan at maraming sibuyas. Ah, tapos yung sabaw na talaga, tsaka yung maraw na yung masarap, di ba? Oo. Ano naman ang nilaga? Ang nilaga, maraming gulay, maraming sangkap na pagpipilian para tayo ay tuluyang mabusog. Combination ang gagawin natin ngayon kasi para lumusog tayo. O sige, umpisahan na natin. Siyempre, bubuksan na natin ang ating mga karne at huhugasan natin. At pagkatapos, ipapakita ko sa inyo ang iba pang sangkap ng ating lulutuin. Ayos ba yan? Ayos! Oh, sige. Sinabi niya, ayos. O, ito. Huhugasan na natin ang ating mga karne. At ididiretso na natin siya sa ating kaldero para diretso na ang ating pagpapalambot. Huhugasan na natin dahil importante yan para mawala yung mga dumi na kumapit sa kanya. Okay? Ayan. Medyo kukus-kus-kus-kusin lang. Wala naman siyang dumi at saka malinis talaga naman yung pagkakabili natin. Parang iba yan sa lahat ng nilagay mo. May short ribs tayo dito at bone marrow na beef shank. Ano yan? Hindi, kapatid din yan, no? Tingnan mo, merong utak, oh. Ah, kinap lang yan na bone Oo. marrow na beef shank. Oo. Lalagyan na natin siya ng tubig. Kukuberan natin lahat ng karne para sa pagpapakulo natin, sabay-sabay siyang lalambot. Ngayon, ilalagay na natin siya sa high. Aantayin natin siyang kumulo ng 1 o hanggang 2 oras hanggang lumambot. At pagkatapos at saka natin ilalagay ang mga ibang ingredients. Ah, Ano? nakikita ko na ang comments ngayon. Ba't di ka gumagamit ng pressure cooker? Eh, madali naman yon, ma'am. Ayoko ng pressure cooker kasi mas masarap at saka mas malasa. Iba ang lasa talaga ng karne. Pag unti-unti mong isinala ang pagpapalambot sa kalan. Pero kung gusto niyo naman ng pressure cooker para madali, dagdagan niyo na lang ng mga flavoring. Nasa inyo ng panlasa yan, sinasabi ko nga. Ngayon, habang nag-aantay tayo ng pagpapalambot, papakita ko sa inyo ang mga ingredients natin. Okay? Pechay o bok choy, cabbage o repolyo, siyempre patatas, kamote, carrots, 2 sibuyas, 1 pula at saka 1 puti, sugar, salt, pamintang buo, at siyempre nor beef cubes, hindi powder, kasi yung powder ko chicken. Kaya ito, bulyon tayo ngayon. Tip! Wala pala akong tip ngayon. Ba't ka Gusto ko lang marinig yung ding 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 ding. May naisip ako. Tip! Pwede nyo palang gamitin chicken o kaya pork kung wala kayong beef. Pwede yon, pero hindi nga lang mas malasa. Kasi syempre pagka beef, masarap, malasa talaga. O mag-aantay tayo ng matagal-tagal pa. Pero tingnan nyo yung earrings ko, maganda. Ay, Magugutom kayo. Dumplings! Oo. Anong klaseng dumplings yan? Nako, hindi ko nga alam kung ano Shrimp to. yata yan. Shrimp? Oo, yung isa naman, ano yung dumplings Ah. na? O, ano naman yan? Christmas tree. O eto, dahil nalalapit na ang Pasko, mag-isip kayo kung ano mga gusto nyo lutuin ko. Mag-comments kayo below para makita nyo ang mga special na makakain natin sa Noche Buena at Bagong Taon. Bakit na doble? Umalis lang ako ng 40 minutes para maghantay lumambot. Ano nangyari? Maapaw siya. So ano, 2 ngayon ang lulutuin natin. Ano pa nga ba? Kung hindi ko malalagay yung mga gulay ko. Lalagay na natin yung pamintang buo. Mag-uumpisa na tayo magpalasa. O, ayan na. Siyempre, ang ating sibuyas.
Haluin natin ng konti. Titingnan lang natin kung baka mamaya dumidikit. Pero okay naman siya. Lagyan natin ng konting asin. Mga 1 teaspoon. Mamaya na tayo magpalasa pagka yung maluluto na siya. Itataka kayo kung bakit halfway na natin nilagay yung ating onions at saka yung pamintang buo. Kasi gusto ko medyo malambot na siya at nandun na yung lasa nung karne sa sabaw para ilalagay na natin yung onions at maa-absorb na rin siya ng karne. Yung mga spices. O sige, iwan na lang natin muna ulit. Mabayaan natin siyang kumulo ulit. Mga 1 oras pa dahil matigas pa to, pwede pang ibato. Itong pinalalambutan natin ito, reserva lang yan. Para kung maubos yung isa, yung mga karne nun, pwede na lang nating isalin doon. At marami naman sabaw yun. Para-paraan lang yan. Yung plan A natin, masyadong punong-puno yung karne. Kaya may plan B tayo. Ito na siya. Okay ba? Ngayon, 30 minutes na matapos natin ilagay yung ating sibuyas at yung ating pamintang buo. Ilalagay naman natin ang ating 2 beef bouillon. Ilagay na natin ang ating patatas. Carrots. Ang ating kamote. Lagay na rin natin ang ating asukal. Siyempre, alam nyo na kung bakit. Para medyo tumamis-tamis ang ating sabaw. 1 tablespoon lang ang nilagay natin na asukal. So, ngayon, tatakban muna natin siya at palalambutin natin mga 15 minutes. Pagkatapos at saka natin lalagay ang ating huling sangkap, ang repolyo at pechay. Tingnan nyo naman yan, yung aking kaldero. Tataka kayo kung bakit ganyan yan, ha? Alam nyo, galing pa ng Dubai yan nung pumunta ako. Alam nyo kung saan ko nilagay yan? Sa suitcase ko, sa maleta ko. At yung loob niyan, nilagyan ko ng mga damit ko. Di nakarating siya dito, balikbayan, yan. Usually, ginagamit nila yan sa pagluluto ng biryani nila. Tapos may manok sa ibabaw. Wow! Pero ako nilagamit ko yan, pampalambot, kasi madali siyang kumulo dahil manipis. Teka lang, ma. Ano? Sabihin niyo tip. Tip! Hindi yung gawing lugaw, di ba? Yung Oo nga. reserva. Lagyan na lang luya at sibuyas yan. Lugaw na! Porridge King. Ngayon, tapos na ang ating 15 minutes. Malambot na yung ating patatas, kamote at carrots. Ilalagay na natin ang ating mga greens. Okay? Lagay na natin sa ibabaw ang ating repolyo. Hindi ko na lang muna siya ilalagay lahat. Ito, bok choy. Bok choy o pechay. Iba natin para maluto. Half cook lang yan, okay na. Kasi pangit naman pagka masyadong overcook. Lalata. Tayo natin siya ng mga 5 minutes lang. Kakain na tayo. Hindi ko nilagay lahat ng ating vegetables. Kasi, para reserva rin dun sa kabila. Kasi pwede nating palambutan ulit yung mga vegetables na yan. Pag naubos na yung mga vegetables dun. Para hindi siya lumata kaagad ng sabay-sabay. Ano yung ilalagay niyo, ma? Ay, sorry. Sorry po. Pinatakbo ko yung son-in-law ko para bumili ng mais dahil nakalimutan ko. Sabi ko na nga ba eh. Alam niyo ba na nagre-recording kami? Sinabi ko sa nanay ko may nakakalimutan na isa. Typically, nilalagay yan kasama nung karne bago ilagay yung mga carrots, kamote at saka yung patatas. Huwag kayong mag-alala, para-paraan lang. Pinakuloan ko ito doon sa isang pinakuloan nating karne na leftover doon. Ayan. Pero masisiyahan naman tayong kainin niya kahit na huli man daw at magaling na ihahabol din. Ayan na ang bulalong nilaga. Na-achieve din natin. Jajan! Sige na, uupo na ako, kakain ako. Pero bago yan, tingnan nyo ang aking sausawan. Lemon na puno ng sili at patis. Kukuha na tayo ng mais. Kukuha tayo ng carrots.
Bote? Tikman natin lahat. At patatas. Kukuha ko ng bulalo. Ayan. Meron na siyang kasamang pechay. Sumama na siya. At konting repolyo. O ngayon, kailangan na natin tikman itong ating nilaga. Eto na ha. O ayan kung gaano kalambot ang ating karne. O, tikman natin. Pagkatapos nito, matutulog na ako. Sa pantikim ha. Pero kailangan ko lagyan ng sausawan. Para kumpleto. Lambot. Napakasarap. Tingnan nyo, napakalambot ng meat at ang mga vegetables. Saw natin itong corn sa patis. Napakatamis. Namaanghang-anghang. Tingnan nyo naman, marami tayong pinagdaanan, trials and tribulation ngayon. Nandiyan umapaw yung lutuan ko. Nandiyan nakalimutan ng corn. Pero sa buhay, kailangan tayo makipagsapalaran. Kagaya ng pagluluto natin. Don't forget, likes, comments, and subscribe. Idiots! Bakit mo kinakain yung utak? Akin yan eh. Uminom lang ako, oh. Oh. Walang oras ako ng trabaho. Nagpakaalila. Nagutom ako, ma. Ang dami ng drama!